Ang Loki naming maingay. Nagtitinda ng puto. Mantala ang bibi namin umiiyak. Maingay. Tapos ang bibi namin umiiyak. Ito bibi ano? Bibi Tok. Tara, magtinda tayo ng puto, tara. Ikaw taga ano? Tara. Maingay. Oy! Tutulog yung baby, umiiyak sa'yo. At silan. Ang ginagawa niya lagi, nag-iingay. Maglalarong mag-isa. Ang puluntoy. Nagalit. Miyak yung baby, huwag kang maingay. Wala, laglag na. Big na. Ayun. Ay, ba't naglalaro ka? Ito maingay. Ang baby na. Loki naglalaro. Ano yan? Pasok ba daw ng ingay?